Yo, what's up mga katropa, mga lods, mga lodi, magandang araw sa inyo at welcome na naman po sa aking channel. Ang channel na kung saan ay pwede kayong matutong mag-wiring. Okay, sa tutorial na ito mga lods, mga lodi, mga tropa, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng two-way alarm sa Suzuki SkyDrive. Okay, so isa-isahin natin yan at ipapakita ko sa inyo kung saan pwedeng ikabit yung alarm natin. At ipapakita ko rin sa inyo kung paano ikabit ang alarm sa SkyDrive, yung malinis yung pagkakagawa, hindi yung pinapagapang-gapang natin yung wire kung saan-saan. Okay, so sana may matutunan kayo mga katropa. Sana dagdag kaalaman at magawa nyo na maayos ang inyong SkyDrive na paglalagay ng alarm. Okay, so mga katropa, umpisa na natin ang mag-wiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Mga tropa, meron sana akong i-alok sa inyo. No? Ginawa ko siya fixed mode with hazard na siya. So, pwede kang mag-signalate ng kaliwa at kanan, normal. No, pwede kang mag-signalate ng kaliwat kanan normal. Tapos pwede ka ring yung apat na signalate mo, pwedeng steady. So apat sila naka-steady, habang naka-steady, pwede kang mag-signalate ng kaliwat kanan. Okay? Tapos pwede ka ring mag-hazard. So ibig sabihin, yung apat na signalate mo nagbi-blink siya, blinking. So karaniwan kasi yung iba pag naka-hazard, bago sila magkaliwa o kanan, papatay mo na nila yung switch ng hazard. Pero yung ginawa ko, hindi mo na kailangan patayin yung switch ng hazard. Ang gagawin mo na lang, habang naka-hazard ka, kung gusto mong kumaliwa o kumanan, kakanan ka na lang bigla. Kahit di mo na patayin yung switch ng hazard, kakanan ka na. Kung kumanan ka, mamamatay yung blinking ng kaliwa at kanan lang maiiwan. O kaya kung kakaliwa ka, mamamatay yung blinking ng kanan at kaliwa yung maiiwan. So hindi mo na kailangan patayin yung switch ng hazard. Okay? So pwede kang mag signal light ng left and right normal, tapos pag on mo ng park light, iilaw yung apat na signal light mo, iilaw yung apat na signal light. Habang naka-steady yung ilaw, pwede kang magkaliwat kanan. So pag nagkaliwat kanan, habang nakailaw siya, pagkakaliwa ka, mamamatay yung kanan, magbi-blinking, o yung kaliwa, mamamatay yung kanan, magbi-blinking. So pag pinatay mo yung signal light, iilaw ulit sila ng apat. Okay, tapos pwede kang mag-hazard. Tapos habang naka-hazard ka, pwede ka ring dumiretso ng kaliwa at kanan. Hindi mo na kailangan patayin yung switch ng hazard. Okay, kung gusto nyong mag-avail nito mga katropa, kung gusto nyong bumili nito, i-PM nyo ako dito sa Facebook na to. Diyan, i-PM nyo ako diyan kung gusto niyo mag-avail. I-PM nyo sa akin kung anong modelo ng motor nyo, kung saan nyo ilalagay na motor, para i-organize ko na siya kasi babalutin ko pa siya ng shinkable tube. Tapos kung sinabi nyo sa akin kung anong klaseng motor nyo, ilalagay ko na isa-isa dito kung para saan tong mga kulay na to, para maigay ko kayo. Tapos lalagyan natin ng manual. Okay mga katropa, kung gusto niya mag-avail, fixed mode with hazard. Yung hazard niya, hindi nyo na kailangan patayin yung switch para mag-signal light lang kayo ng kaliwat kanan. So ibig sabihin, pag naka-hazard kayo, pwede na kayong rumikta sa kaliwat kanan. Okay, so hindi na siya maabala. Fixed mode with hazard mga katropa. Kung gusto niya na mag-avail, so ito siya. Ito yung ginamit kong, ayan. Okay, so ayan siya mga tropa. Kung gusto niya na mag-avail, PM nyo lang ako. Ipapadala ko sa inyo COD. Okay mga katropa? Okay, so simulan na natin yung ating tutorial. Okay mga katropa, ang gagawin natin ngayon sa tutorial na ito ay kung paano magkabit ng two-way alarm dito sa SkyDrive, no? Suzuki SkyDrive. Kung paano siya ikabit at kung saan pwedeng ikabit yung malinis yung pagkakabitan natin. Okay?
So lahat yun ituturo ko sa inyo kung paano step by step. Okay mga katropa, so ang gagawin natin, itong bandang likod lang tayo magbabaklas. Sa akin, dinudukot ko lang siya, tinatanggal ko lang yung ito, open, tapos dudukutin ko lang ito. Pakita ko lang yung harness dito. Yan, dinudukot ko lang siya. So ibig sabihin, tatanggalin ko lang dito, yung cover dito, tapos dudukutin ko lang dyan. May kakabit ko na yung two-way alarm. Pero sa ngayon, kailangan tatanggalin ko muna lahat ng kanyang kaha para at least mas malinaw sa inyo at makita nyo mabuti kung saan ko nilalagay yung wire. Kasi kung dudukutin ko lang, hindi natin mabibidyohan ng maayos. Okay? So yung two-way alarm nilagay natin ay Mutaro ang brand niya. So lahat ng alarm same lang ang function. Okay, so mga katropa, tinanggal ko na yung kanyang kaha para mas malinaw kung maipakita sa inyo yung bawat kulay ng Suzuki SkyDrive. Okay, so dito tayo maglalagay ng alarm. Tatanggalin na muna natin tong kanyang mga strap o yung mga kanyang tali. Tatanggalin muna natin yan, pero ibabalik natin uli yan. Okay, so kung nakikita nyo rito, yan, dyan kayo maglalagay ng two-way alarm. Dyan natin siya ilalagay at lahat ng wire na kailangan natin andyan na, dyan muna makikita lahat ng wire. Okay, tapos itong hawak ko, yung ng wire ng alarm, babalutin natin yan ng electrical tape, ito. Babalutin natin to ng electrical tape, tapos ipapagapag natin siya dito sa butas dyan. Okay, para yung balas ng alarm natin, andun sa loob ng compartment para sakaling mag-car wash tayo, hindi mababasa yung alarm natin. Okay, so lagyan ko muna ng electrical tape to, tapos ilagay natin sa butas. Okay mga katropa, magic. Okay, ito na yung binalot ko na wire. Ayan, wire ng alarm. Ayan, ilagay natin sa butas. Tapos sa taas andun yung kanyang socket. Ito. Okay, so ayan. So dyan yung ilalagay para hindi mabasa ng car wash yung ating balas. Tapos dito, i-slice natin to ng blade o kahit anong gusto nyong pang-slice dyan. Ang importante, mabuksan yung harness kasi andito lahat ng wire. Okay, so i-slice na natin siya. Ang ginagamit ko, blade cutter lang. Pero pag gumagamit kayo ng blade cutter mga katropa, dahan-dahanin nyo lang kasi baka mahiwa nyo yung ibang wire sa loob. So dapat smooth lang, banayad. Iyan. Okay mga katropa, yan. Yan na yung kanyang wire. So, pag magkakabit ka ng alarm, lahat ng wire na kailangan mo, lahat ng wire na pagkakabitan mo, one stop na, andito na sa harness na ito. So, dito kayo magkakabit pag magkakabit kayo ng alarm. Kasi andito na lahat. Hindi nyo na kailangan magpagapang sa harap, magpagapang sa likod, kung saan-saan, parang yung nagiging octopus, spaghetti. Andyan na lahat yan. Okay, so medyo basa yung kanyang mga wire. So, punasan muna natin. Ayaw dumikit ng electrical tape pag basa yung ating mga wire. Punasan natin. Bumasa siya kasi binuklat natin. Okay, mga katropa. So, ilalatag na natin yung ating alarm. Okay? So, ito. Sumasabit Okay, so simulan muna natin dito sa kulay dilaw na wire. Okay? Yung dalawang yellow wire ng alarm ay yung para sa signal light ng motor, left and right, kaliwat kanan. Itong dalawang dilaw ng alarm para sa signal light to. Okay, so balatan muna natin. Tapos kahit anong dilaw ang una mong gamitin, walang problema, kahit saan dito. So itong unang dilaw, unang yellow wire ng alarm, ilalagay natin siya dito. So hanapin ko muna yung signal light para makita nyo. Ang signal light ng Suzuki SkyDrive ay black, pure black, tsaka black na mayroong lining na light green. Ayan. Isang purong itim at isang itim na mayroong lining na light green. Okay? So, black, green at solid black. Ayan yung signal light ng ating SkyDrive. Okay? So, ang gagawin natin dyan natin ilalagay yung dalawang dilaw. Kahit saang dalawang dilaw dyan magkabaliktaran, walang problema. Okay? So, unahin muna natin itong isang dilaw. Yung isang dilaw ng
wire ng alarm, ilagay natin sa solid black wire ng SkyDrive. Okay, so katulad ng ginagawa ko, ilagay nyo sa solid black wire ng SkyDrive yung isang dilaw. Okay? Yung solid black wire ay yung signal light sa kaliwa ng SkyDrive. Okay? Kaya yung isang dilaw ilagay nyo sa solid black wire ng motor. Okay? So, tapos balutin natin ng electrical tape. Yan. Okay. Next natin mga katropa, ayan, nasa black wire na yung isang dilaw, black wire. Ibig sabihin pag solid black wire, walang stripe. Next natin na dilaw mga katropa, next yung natitira nating yellow wire ng alarm, natitirang yellow wire, ilalagay natin sa black wire with stripe light green. Okay, so makikita nyo dyan sa video, nakita nyo naman sa video, na black wire siya na mayroong stripe na light green. Ayan naman yung signal light natin sa kanan. Okay, right signal light. So yung natitirang dilaw ng alarm, ilalagay nyo sa black na mayroong stripe o mayroong lining na light green. Okay, nakuha nyo ba mga kata? Mga bata. Mga bata, mga tropa pala. Ba't sabi ko nakuha yung mga bata? Visitor pa. Ayan. Okay mga katropa, nakuha nyo ng mga bata. Nakuha nyo ng mga katropa, ayan. Yung natitirang dilaw, ilagay nyo sa black na mayroong lining na green. Okay, so ayan na yung ating dalawang dilaw ng alarm. Next natin mga katropa, itong orange wire ng alarm. Yung orange wire ng alarm, i-connect nyo lang din sa orange wire ng Suzuki SkyDrive, yung solid orange wire. Okay, so orange to orange lang tayo, pongkan to pongkan lang, pongkan to pongkan, orange to orange. Okay, orange wire ng alarm ilagay sa orange wire ng SkyDrive na motor. Yung orange wire mga katropa, yung sa susian, pag galing battery kulay pula, standby, pag sinusi mo na siya, tsaka magkakaroon ng live yan. Supply lahat yan sa brake light, flasher, busina, yan. Ayan yung main supply pag sinusi mo na yung susian. So, kulay orange wire ng alarm, ilagay nyo sa orange wire ng motor o orange wire ng Suzuki. Okay? Next natin mga katropa, itong red wire ng alarm. Okay? Yung red wire ng alarm, ito yung sa battery, positive. Ilagay nyo rin sa red wire ng SkyDrive. Okay? So, red to red lang tayo. Dugo sa dugo. Ay, dugo sa dugo. Ano? Pula sa pula. Okay? So, red to red lang tayo mga katropa. Pula sa pula. Okay? Tapos balutin natin ng electrical tape. Yan. Okay, so red wire ng alarm ilalagay nyo sa red wire ng motor. Next natin mga katropa ay yung black wire ng ating alarm. Okay, yung black wire ng ating alarm ilalagay nyo sa black wire na mayroong stripe na white, black white. Ayan, ito. Ayan yung ground ng ating Suzuki SkyDrive. Okay, so black wire ng alarm ilalagay nyo sa black na mayroong stripe na white. Okay mga katropa, nagets nyo ba yan? Black wire ng alarm ilalagay natin sa black na mayroong stripe white. Ayan yung ating ground ng motor, no? Ayan yung ating body ground o kaya supply sa negative ng battery. Okay mga katropa, so black wire ng alarm ilagay sa black na mayroong lining na white ng ating motor. Okay, tapos electrical tape na natin. Okay, yan. See, o yan. Ayan na yung ating black wire ng alarm
nilagay natin sa black na mayroong stripe na white. Okay, so next natin ay yung kulay blue. Ito yung sa starter natin. Sa Suzuki SkyDrive mga katropa, hindi na natin kailangan mag-modify. Itatap na lang natin to kasi ang Suzuki SkyDrive ay positive trigger na siya. So itatap na lang natin siya at wala na tayong kailangan na relay dito. So no need na ng relay. Ichapwera na ang relay. Wala tayong kailangan dito. Yung blue wire ng alarm mga katropa, ilagay nyo sa yellow na mayroong stripe na green. Okay? Yellow, green. Okay? Dito nyo ilagay. Yellow na mayroong lining na green. Diyan nyo ilalagay yung blue wire ng alarm. Itong yellow na mayroong lining na green, ito yung trigger ng starter relay natin. Okay? So, dyan nyo siya ilalagay. Yellow na mayroong lining na green. Yan. So, sa SkyDrive, hindi na natin kailangan ng relay. Hindi katulad ng iba, kailangan natin ng relay kasi nire-reverse natin yung trigger. Kasi yung iba, negative trigger, kaya kailangan natin ng relay. Dito sa SkyDrive, hindi na natin kailangan ng relay. Itatap na lang natin yung blue sa yellow na mayroong lining na green. Okay? So, mas madali siya magkabit sa SkyDrive. Easy lang. Okay, tapos i-electrical tape na natin. Yan. Sa pag-electrical tape mga katropa, kailangan binabanat nyo yung tape para lumabas yung kanyang adhesive. Kasi yung iba, hindi nila binabanat. So, ang nangyayari, nagre-reverse yung tape, parang kumakalas din. Kailangan banatin nyo para mag-reverse tuloy, para lumabas yung kanyang adhesive. Okay, so next natin mga katropa, ipapaliwanag ko lang sa inyo kasi marami nagtatanong nito. Pag battery operated ang motor, hindi na natin ginagamit yung kulay pink. Ginagamit lang natin yung dalawang to kapag primary type. Pero pag battery operated, ang gagamitin lang natin ay ito, kulay gray lang. Itong pink, tanggalin nyo na. Yung gray lang ang gagamitin natin. So, putulin nyo na yung pink. Okay, so itong gray wire ng alarm, ito yung gray wire ng alarm, ito yung ating kill switch. Ito yung napaka-importante sa alarm para at least pag nakuha yung susi mo, mapatay, ay matakbo nila, mapapatay mo yung motor. So, yung gray wire ng alarm mga katropa, ilagay nyo dito sa blue na mayroong stripe na yellow. Ayan yung ating pulser. Okay? So, huwag kayong maglalagay ng gray wire doon sa ignition coil. Huwag kayong maglalagay doon. Bawal doon. Masusunugan kayo. Dito nyo ilagay sa blue na mayroong lining na yellow. Ayan yung pulser ng ating motor. So, yung pulser, pag napasukan siya ng ground, masya-shutdown yung CDI. Kaya mamamatay din yung motor kasi walang ilalabas na kuryente yung CDI. Okay? So dyan nyo ilalagay yung gray wire ng alarm. Ilalagay nyo sa blue na mayroong lining na yellow. So itong blue na mayroong lining na yellow, ito yun. Papakita ko lang sa inyo ito. Ito galing sa stator to. Ayan siya. Ayan. Ayan, nakita nyo yung blue na yan? Ayan. Ayan din siya. So dyan nyo siya ilagay para malinis. Okay? So ulitin ko ulit. Gray wire ng alarm. Kulay gray wire ng alarm. Ayan yung ating kill switch. Ilagay nyo sa blue na mayroong lining na yellow. Okay? Para sakaling kahit nakasusi, mapapatay nyo yung motor pag ninagaw ng mga masasamang loob. Mga tulisan. Mga mandarambong. Mga magnanakaw. Mga batugan. Mga walang magawa sa buhay. Mga hindi patas lumaban. Mga magnanakaw. Yan. Kaya kailangan nyo talaga ng alarm para pangontra sa mga masasamang loob. Okay mga katropa, pagkatapos nyan, tapos na yung natin. Sana naunawaan nyo mabuti. At pagkatapos, ang pinaka-importante ay balutin nyo ng electrical tape. Katulad nito. Itong ginawa ko. Okay? So naibalik na natin yung tinanggal natin na strap. Itong dalawa, kung naalala nyo. Tinanggal natin yan. Tapos ito yung ginawa natin. Kita nyo, napakalinis siyang tignan. Wala siyang wire na gumapang-gapang kung saan-saan. So, napaka-importanting ganyang kalinis ang gawa nyo, mga katropa. Para yung customer, babalik-balikan kayo. Makikita nila, organize yung gawa nyo. Masimpit yung gawa nyo. Maayos yung gawa nyo. I-recommenda kayo. So, napaka-importante rin yan. Hindi yung
naipakita mo na pagana mo pero marumi naman yung gawa mo, maghanap sila na mas magandang gawa kaysa dun sa gawa mo. So kailangan napakaganda, napakaayos ng pagwawiring mo. Okay, tapos ibalik na natin lahat ng dapat ibalik. Okay, testing na natin. Yan. Yan yung ating two-way alarm. Okay? Yan mga katropa, napakadali lang. Sana nasundan nyo, naunawaan nyo at sana gamitin nyo sa panghanap buhay, pang araw-araw o gawin yung sideline mga katropa. Masaya ako na natutulungan ko kayo sa pagwawiring. Okay, so yan lang mga katropa. Maraming salamat sa inyong panonood at ingat sa pagwawiring. God bless po sa inyong lahat.